spaghetti. Ito ang buhay. Wala naman. Masarap naman. Dapat ipakita din ini. Pwede mo makabila na? Pwede sir. Alipat sa purchase yung ano, hindi na naman nila na 145 ba? Pwede. Asan sir? Asan niya? Honor na siya sir. Okay na siya. Kani o kani. Kanan ka? Di ba? Okay ba? Pwede ba? Purchase ka?
tuog ba ako? Ay bilang ito sa bulan, di ba? Wala, wala sa pagsinto ka na. Wala, sige mo ka kadalaw, kaayos ka na wala mo. Nagtanong niya ka. Kasi saya na kung kakao mo ng Gilbert. Inuwan pa kayo storya. Ibahan yung ramay mo ba sa tira pa ng ginaptan? Ida. Minus na. Okay na lang. Taas naman ko na. Taas na lang kayo. Taas na.
kamera. Wala tayong kamera ng kitang luwa. Kamera itong atong